Guys, mag-harvest tayo ng mani. Yan, ang sabi kasi, kapag may nakikita na daw mga dilaw-dilaw na dahon, ayan, pwede na daw i-harvest. So, titingnan natin kung totoo nga na meron ng ano, or pwede na siyang kunin yung mga laman niya. Oh my God. Wait lang. Uy. Ayan. Ayan. Sana gulang na, no? Or mag-try kaya ako? Kasi parang puti yung mga ano. Ito. Uy. Kinagat ko na. Ay, pwede na nga siya. Ayan. Buo na yung ano niya. Yung laman niya. Yehey! Sana maano ko siya. Oh my God! Oh my God! Ayan na! Ayan. Oh, yan dami! Kailan maliliit yung iba. Sayang. Ayun oh, ang dami pang mga baby peanuts oh. Kailan ano. Sayang. Yan. So, ito yung isang puno. Bali, 1, 2, 3, 4, 6 yung ating bubunutin. Yan. Ayan, saya. After this, magtatanim ulit ako. Pero, may naisip na akong ano, style ng pagtatanim nito. Pag-aralan ko siya kung pwede ba yung bago kong strategy. Ayan. Ayan. Pwede na ako maglaga bukas ng mani. Oh my God. Happiness naman ito, guys. So, hindi ko maano kung kailan ko ito tinanim, pero alam ko sandali lang eh. Mga 3 months yata ito. Wow! Nakaka-happy naman. Inano ko lang to eh. Yung unang tanim ko dito, unti lang yung nakuha. Kasi parang in-experiment ko lang or basta tinusok ko lang yung buto niya. Ayan. Ayan oh. Wow! Thanks God! Salamat! Another blessing. Fresh from the garden. Ayan. Kain tayo bukas nito guys ha. Ilalaga ko siya. Napagod ako. Pinawisan ako sa kabunot. Ayan. At saka yung excitement na pagbunot mo eh, ayan oh. Wow! Grabe. Ang saya. Oh my God! Ang saya-saya nito. Ay, bukas na bukas. Magsimili ulit ako ng ano. Magbabad ulit ako sa tubig ng laman ng mani. Tapos kapag medyo nag-sprout na siya, tatanim ko siya agad. Ayan! Tadaan! Kain tayo nito. Sarap, no? Tanim din kayo, ha? Limot-limutan nyo lang naman to, eh. Tapos ito na siya. Hugasan natin siya ng maigi guys, tapos papatulo natin siya before natin siya isasama. So ang gagawin ko ngayon, hahatiin ko to, ilalaga ko yung iba, tapos yung iba iro-roast ko siya gamit yung buhangin. Ayan. Sand roasted peanuts. Papakita ko sa inyo guys kung paano yung gagawin. Kasi yun yung ginagawa na paraan ng parents ko dati nung nagtitinda pa kami ng mani. Yan, so ito na yung ilalaga ko. Yung tubig niya, kapantay din lang ng mani.
medyo tuyo na siya, ilalagay ko na yung peanuts. Tapos halo-haloin lang. Siguro mga after 10 minutes to 15 minutes guys, i-check natin kung luto na yung peanuts natin. Kasi sobrang init din yung yung buhangin. Ayan. After 10 minutes guys, basa pa rin yung mani. Pero kapag titikman mo, yung amoy niya, maamoy mo na parang nagro-roast, nag-start na siyang yung nagro-roast na. Ayan, so kapag luto na siya guys, kailangan maalis siya agad sa buhangin kasi mag-continuous yung cooking niya. Sobrang init yung yung buhangin. Mga 40 minutes pa siyang niluto guys. Medyo may katagalan siya, pero ganun din naman kasi yung iba ino-oven nila. Umaabot din naman ng 20 to 30 minutes. So, kailangan lang pag nagluto ka nito, yung medyo maramihan na rin. Para hindi lugi sa time at saka sa panggatong o yung sa gas. So, yung ating na-harvest na mani, niluto ko siya sa dalawang paraan na ginawa ko, nilaga at saka sinanlag. So magtatanim ulit ako ng mani para in due time, mga ilang months lang pwede na ulit mag-harvest. Yan, itong paraan na to guys, maganda din to siya doon sa mga hindi masyadong mahilig na mamantika yung mga kinakain nila, no? Yan. So, after 30 minutes, guys, medyo magaganito na talaga yung color niya, kaya iingatan siya na hindi masobrahan kasi masusunog din. So, tama lang yung pagkaluto niya. Ayan. Tama din lang yung pagka-crunchy niya. Hindi siya lasang sunog, hindi amoy sunog. Ayan. Perfect yung ating sun-roasted peanuts. Ayan. Tapos itong sinanlag na mani guys, pwede nito siyang i-stock sa isang container. Halimbawa yung isang bote or garapon na malaki or yung nakalock talaga na Tupperware. Yan. So aabot na siya ng mga ilang weeks na ganito lang. Yan. So maganda siyang yung gagawin mo siya in advance, no? Tapos i-stock mo lang. So anytime na gusto mong kumain ng peanuts, hindi mo na kailangang bumili pa or sariling luto mo lang. Yun. So dito sa amin ang per kilo ng peanuts is 60 pesos. 60 to 70 pesos. Ganyan depende sa sa season. Yun. So diyan sa Maynila, alam ko medyo may kamahalan. Yan. Pero kung sarili nating luto, mas mura pa rin kaysa bibili tayo, di ba? Yan. Matrabaho nga lang, di ba? Kaysa direkta kang bibili dun sa naglalako. Pero
satisfying naman kasi sariling luto mo yung magiging pika-pika mo or papakin mo anytime. Yan, so give it a try guys. Gawa kayo ng sand roasted pea.